Hello guys, good morning. Hello po sa lahat dyan, sa inyo, sa lahat ng mga new YouTubers dyan, kagaya ko. So, ngayon guys, salakayin natin kung paano ba natin maparami natin views ito sa YouTube. So, kung gusto nyo matuto guys, huwag nyo itong i-skip itong video na to kasi i-share ko po sa inyo kung paano ba natin maparami natin views ito sa YouTube. So, watch out guys! So ito na guys, yung i-share ko po sa inyo yung apat na step po na kung paano ba mapabilis yung ating views ito sa YouTube. So una na guys, is kailangan natin maging consistent po sa ating mga videos, no? Kasi una na guys is yung tinatawag nilang sub to sub, di ba? Wag po nating i-mindset yung palagi tayong makipag-sub to sub, no? Kasi ahanin naman yung dami na subscribers natin kung yung ating views natin sa konti lang. Hindi yan talaga makatulong guys yung sa dami ng subscribers natin, yung views natin is konti lang. Mas mainam guys na mas marami tayong views kasi doon tayo makakuha ng dami subscribers. Yung totoong talagang viewers natin, no? Yung totoo talagang mag-views ng content natin, ng channel natin, no? Huwag po tayo mag-focus dun sa subscriber guys kasi hindi talaga yan totally nga makatulong talaga sa atin para makakuha tayo ng maraming views sa dami na para maabot natin yung 4,000 watch hours. Kung gusto nyo guys mabilis yung 4,000 watch hours nyo, or mas mainam guys na maging consistent po tayo sa pag-upload ng videos, no? Kung mabigay pa lang ako sample guys, ito, no? Kung titingnan nyo natin to guys, mayroong ito, upload siya dito 2 weeks ago, no? In 1 week guys is nakapag-upload po siya ng 3 videos, no? So dito naman guys sa sunod na week meron siyang 3 videos din na upload, no? Sa 2 weeks guys is nakapag-upload po siya ng 6 videos. Sa susunod na araw guys is dito nakapag-upload po siya ng isang video 5 days ago, 4 days ago, 1 day ago, and 15 hours ago, no? Sa isang buwan guys, is napag-upload po siya ng 10 videos. Yun talaga yung ating gagawin guys, na makapag-upload po tayo ng maraming views, maraming content sa isang buwan. Kasi doon tayo makakuha ng maraming views at mas mapadali yung ating 4,000 watch hours na hiningi ni YouTube ng requirements sa atin. So, wag po tayo palaging guys, wag po tayo palaging makipag-sub to sub. Kasi mas mainam talaga guys na mas unahin talaga natin yung ating watch time guys na 4,000 watch hours. So, yun guys. So, yun talaga yung ating talaga gawin. Iwasan muna natin yung palagi ka nakipag-sub-sub, no? Kasi guys, meron ako nakita sa ibang vlogger na ang kanyang subscribers umabot na ng 9,000 subscriber, pero ang kanyang views guys is konti lang talaga, no? Hindi pa siya na-monetize kasi yung watch time niya is hindi pa umabot sa hiningi ni YouTube na requirements na 4,000 watch hours. So yun guys. So, yung pangalawa guys is yung tinatawag na have fun. So kailangan talaga natin guys gawin lang natin tong parang naglalaro ka lang, no? Parang naglaro ka lang ng online games. Huwag po tayo maging seryoso sa harap ng camera. Talaga ipakita natin sa mga viewers natin ay talagang nasisiyahan sila sa ating mga ginagawa, no? Kasi pag masyado kang seryoso yung manonood sa iyo is hindi na masisiyahan sa yung manonood sa iyo is hindi na masisiyahan kasi masyado kang seryoso. So kailangan talagang maging masayahin tayo, no? Para naman po ay hindi maboring yung nanonood sa ating mga videos. So, yun yun guys, dapat lang talaga gawin lang natin tong parang naglalaro lang tayo ng online games na masaya tayo sa ating mga ginagawa. Yun guys. Pangatlo guys is yung keep on going, no? Alam naman natin guys, kapag pumasok po tayo sa YouTube, kapag naging vlogger ka, talagang hindi talaga maiwasan guys na aabot sa punto na parang manalabig ka na sa paggawa ng video kasi para kita natin yun, no? Bakit ang tagal, no?
isang buwan na tayo nag-upload ng videos, eh talagang kunti lang views natin, kunti lang subscribers natin. So wag po tayo madismaya guys, talagang keep on going lang po tayo sa ating mga ginagawa, no? Hindi naman kailangan talaga ng patience po sa atin. Kung gusto mo maging vlogger, kung gusto mo talagang maging vlogger sa YouTube, eh talagang go ka lang ng go. So, wag po kayo, kasi sa akin yan guys, para sa akin guys, umabot din yan sa punto na talagang nawala na ako ng gana kasi yung views natin konti lang, yung subscribers natin konti lang, parang wala namang nanonood sa mga videos ko. So talagang talaga guys, talaga lang patience lang talaga dito sa YouTube. Kailangan upload lang po talaga ng upload ng mga content. Talagang alam naman natin yung kasabihan, di ba, na beginning is always the hardest. Yan lang guys, kailangan talaga natin na go tayo. Biyap na time mo guys, kahit na umabot sa punto na parang wala na, parang mananlamig ka na sa upload ng videos kasi konti lang views mo. So tuloy-tuloy lang guys, wag lang po tayong mawalan pag-asa kasi malawag pa, kasi malaking mundo. So marami pang manonood, maraming tao dito sa mundo na magka-interest pa na makapanood natin mga videos. So talagang go lang ng go, wag po tayong ma-discourage. So yung pang-apat guys is yung natawag na keep studying other videos. So, yan guys, importante guys, kasi di ba, tulad natin mga bagong vlogger, mga kabagwa small YouTuber, is kailangan talaga natin yung pag-aralan natin yung mga ibang videos, yung tulad nila Brotherhoods or Rox Kelly, no? Yun guys, yung ibang vlogger na talagang pinupuntahan ko, no? Para meron akong matutunan sa kanila, so kung ano ba talagang dapat gawin dito sa YouTube. So kailangan talaga natin guys, di ba? Kasi kapag small YouTuber ka pa, di ba, kung lang yung nalalaman natin. So kailangan talaga natin guys, mag-study po tayo dito sa YouTube, no? Kasi importante kasi sa atin yan guys, na mapag-aralan natin yung kung ano bang ginawa nila, kung paano ba mapadali nila, kung paano ba nila napadali ang kanilang views, kung paano ba nila napadali ang kanilang subscriber. Yun guys, yun talaga natin kailangan gawin para yung technique guys na bumisita din sa ibang YouTuber or sa malalaking vlogger or sa malalaking YouTuber na talagang mabigyan mo ng ibang kalaman po guys. Madadagan po ating kalaman dito sa YouTube kung ano mga diskarte na ginawa nila. So ayan guys, so ayun guys, meron kayong natutunan sa video na to. So please guys, don't forget to subscribe my channel and i-click nyo lang din yung bell icon guys para kayo ma-update po sa akin mga new videos and new tips po na i-share ko po sa inyo dito sa YouTube. So thank you guys and God bless.